And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. May sugar daddy ako. Good day, DJ Rocky. Itago niyo ako sa pangalang Angela, 19 years old. At ito po ang aking secret file. Lumaki ako nang walang nanay at tatay. Yung mama ko nasa Manila, may ibang pamilya. At ang papa ko naman ay nasa Baguio. Meron na ring ibang pamilya. Bali ang nagpalaki sa amin ay ang lolo at lola ko. Sa side ni papa. Dalawa kaming magkapatid. Yung kuya ko, 12 years old simula nung matutong magnakaw. Palaging may pumupunta sa bahay namin. Sinusugod siya dahil sa mga ninanakaw niya. Tapos, binabayaran yun ng lola ko. Lahat ng kinuha ni kuya, binabayaran lahat yun ni lola. Nang hindi man lang siya pinapagalitan or pinapalo. Fast forward, lumayas yung kuya ko sa bahay namin, sumama sa mga barkada niya at hindi na siya umuwi. Simula nun, lagi nang galit sa akin si lola at si lolo. Palaging mainit ang ulo nila sa akin kahit wala naman akong ginagawa sa kanila. Siguro kasi paborito nila si kuya. Malambing kasi si kuya. Kumbaga, magaling mang-uto. Ako naman kasi yung tipo ng tao na tahimik lang. Magsasalita lang kapag kinakausap. Tapos palagi pa akong pinahihiya noon sa mga kapitbahay. Kesyo, malandi raw ako. Parehas raw kami ng nanay ko na pokpok. Ganun yung mga salitaan ng lolo't lola ko. Nalalaman kasi ni lola kapag may nagkakagusto sa akin pero hindi ko naman sila gusto. Hindi naging maganda yung trato nila sa akin. Halos araw-araw akong umiiyak dahil sa kanila. Pero wala naman akong ibang choice kundi magtiis. Kasi wala naman akong ibang pupuntahan. Hindi rin naman kasi kami kinukumusta ng mga magulang namin. Tsaka ayoko rin silang iwan dahil kahit ganun sila lolo't lola, mahal na mahal ko sila. Fast forward, nag-umpisa na ang klase namin. Grade 7 ako noon, first year high school. Pumapasok akong lukot-lukot ang uniform at 20 pesos lang ang dalang pera. At madalas wala pa. Sobrang payat ko noon, kaya nga ang tawag ng mga kaklase ko sa akin, lampayatot. Nung una nga umiyak ako kapag inaasar nila ako. Iyak lang naman yung magagawa ko kasi wala naman akong mga magulang na magtatanggol sa akin. Pero nung tumagal, tumigil din sila kakaasar sa akin. Naging friendly ako nun. At ang madalas kong kinakaibigan ay yung mga alam kong may pera para naman ilibre ako ng merienda. Sabi ni lola, sobra na raw yung 20 pesos sa akin kasi nga nung araw nila, hindi naman daw uso yung salitang allowance. Hindi ako nagreklamo kasi yun lang naman yung alam kong kaya nilang ibigay sa akin. Kasi si lolo may maintenance na kailangan bayaran. Kaya kapag uwian na namin, naglalakad lang ako. Medyo malapit lang naman to sa amin. Pero uuwi akong gutom, tapos wala pang makain. Madalas puro tubig na lang ako para hindi ko maramdaman yung gutom ko. Until one day, nagkaroon kami ng project sa school, which is kailangan kong gumamit ng computer. Sobrang iyak ko noon kasi iniisip ko, wala akong pera. Pero kailangan kong gawin yun kasi sayang naman yung grade. Nagpaalam ako kay lola na gagawa ng assignment kasama yung kaibigan ko. Hindi ako humingi ng pera kasi magagalit lang yun. Pumunta ako sa computer shop, medyo malapit lang sa amin. At umaasa ako noon na meron akong makasalubong na kakilala para ilibre akong mag-computer. Pumasok ako sa loob. Puro mga lalaki yung naglalaro ng Dota. Sa isip-isip ko, buti pa sila, no? Tamang laro lang. Nanonood lang ako sa mga naglalaro. Nagbabaka sakali na may magpagamit sa akin ng computer nila kahit sandali lang. Hanggang sa kinalabit ako ng isang lalaki. Miss, bawal tumambay dito. Magko-computer ka ba?
Sa sobrang kaba ko, tango na lang yung naisagot ko. Tapos sabi ng lalaki, "O, diyan ka na umupo sa letter C, open time ba?" Sa isip-isip ko, anong open time? Libre ba yun? Hindi ako sumagot pero nakita ko na nag-open yung PC. Sobrang tuwa ako kasi makakagawa rin ako sa wakas ng project ko. Medyo marunong na rin naman akong gumamit kasi nga may laptop kami dati sa bahay. Kaya nung natapos ko na yung project ko, hindi pa naman nag-read yung timer dun sa PC ko kaya akala ko may time pa ako. Naglaro muna ako ng GTA. Hindi ko napansin, 3 oras na pala ako. Napatayo ako bigla. Sabi ko dun sa may-ari, kung pwede, print niya na yung gawa ko. Ayun, buti na lang may barya akong dala nun. 15 pesos. Pagkabigay niya sa akin, binigay ko yung 10 kasi 5 daw yung isa. Tapos aalis na ako. Sabi bigla nung kuya, "Ading, yung bayad mo sa computer." Napalunok ako. Sabi ko, "Po? May bayad po?" Tapos natawa yung may-ari. Siguro kasi sobrang nakakatawa yung mukha ko. Tapos nagkamot ulo ako, sabay-sabi, "Kuya, wala kasi akong pera. Kala ko kasi libre yun. Pero bayaran ko na lang po kapag nakapag-ipon na ako." Tapos medyo nalungkot yung mukha niya. Sabi niya, "Ganun ba? Hayaan mo na, libre ko na yun. Punta ka lang dito kapag may assignment ka, wag kang mahihiya. Pero wag mo ring sasabihin sa iba dahil baka mainggit sila." Pagkatapos niyang sabihin yun, natuwa ako. Nakailang thank you ako kay kuya. Medyo nakulitan rin siya sa akin kaya umalis na ako. Simula nun, medyo madalas na akong pumunta sa shop na yun. Minsan sinusundo na nga ako ng lola ko dun eh. Tapos one time, wala kaming pasok kaya sabi ko kay lola mag-computer muna ako. Total, libre naman. Kaya lagi siyang pumapayag. Tapos nung pumunta ako dun, kukunti yung tao. Mga 4 lang ganun. Tapos pinaupo niya ako malapit sa pwesto niya. Mga 1 oras na akong naglalaro nang bigla niya akong binigyan ng siopaw at coke. Nagulat ako syempre pero tinanggap ko pa rin. Baka raw kasi nagugutom ako kaya nag-thank you na lang ako. Tapos mga 5 PM na nun, aalis na sana ako. Bigla ba naman niya akong tinawag tapos kinuha niya yung kamay ko. Inipitan niya ako ng 100 pesos. Kumain daw ako. Alam niyo ba yung feeling na nakakahiya na? Kasi sobrang bait niya sa akin. Pero at the same time, tinatanggap ko pa rin yung bigay niya sa akin. Naging ganun yung setup namin. Magko-computer ako libre, may merienda, at pag uwi, may 100. Sino ba namang may ayaw sa ganun, diba? Medyo nakakapag-ipon na rin ako dahil sa kanya. Nakakabili na ako ng mura pero maayos na damit. Sabi niya, wag na wag ko lang nga daw sabihin kahit kanino. Kasi kapag nalaman daw ng asawa niya, papagalitan daw ako kasi yung asawa niya palaging nasa ibang bayan. Kaya, ayun, hindi ko sinabi kahit kanino yung ginagawa niya. Yung ginagawa ko. Kasi tatakot din ako, no? Baka mamaya kung anong gawin sa akin ng asawa niya. Di ko sinabi kahit kanino. Halos 2 taon na niya akong sinusuportahan sa lahat ng mga kailangan ko. Pati bayarin sa school, sa kanya na ako humihingi. May mga nakakahalata na nga rin nun na hindi ako nagbabayad. Kaya minsan, kunwari, magbabayad ako pero ibabalik rin niya. Tapos one time, nag-request ako ng phone. Kasi wala na akong phone sa amin. Tapos, ayun, sinabi ko sa kanya. Grabe. Alam niyo ba kung anong sagot niya? Bibilhan niya raw ako bukas. As in, agad-agad. Tuwang-tuwa ako noon, syempre, no? Feeling ko, hulog ng langit siya. Kinabukasan, excited akong pumunta sa shop niya. Kasi nga, baka meron na yung phone na request ko. At hindi nga ako nagkamali. Meron nga. Pero nagulat ako kasi pagpasok ko ng shop niya, ako lang mag-isa. Tinanong ko kung bakit walang naglalaro. Sabi niya,
pinaklose niya daw para sa akin. Tapos lumapit siya sa akin, sabay sabi, bago ko ibigay, pwedeng pahawak ako? Kahit sandali lang. Siyempre nagulat ako, anong hawak? Anong sandali lang? Tapos hindi pa ako sumasagot nang bigla niyang hinawakan yung harapan ko. Pinasok niya yung kamay niya sa loob ng t-shirt ko. Napaatras ako pero sabi niya, wag daw ako matakot. Pumikit lang ako. Hinihintay ko na matapos agad yun. Kasi sabi niya, sandali lang, 'di ba? Tapos hindi nagtagal, pinasok naman niya yung kamay niya sa shorts ko. Hindi na ako nakapagpigil. Hinawakan ko yung kamay niya para patigilin siya. Tapos sabi niya, shh, wala akong gagawin sa'yo. Sandali lang to. Sabay hima sa ulo ko. Hinawakan niya yung pribadong parte ng katawan ko tapos inalis niya rin. Tapos bumalik siya sa pwesto niya, kinuha niya yung phone. Sabi niya, gamitin mo ha, pero huwag mong sasabihin galing sa akin yan. May SIM card na yan, te-text kita mamaya. Sinave ko na rin yung number mo. Sige na, gamitin mo na. Hindi pa rin ako nagsasalita. Kasi nagulat talaga ako. Hindi na rin naman ako bata. Alam ko na masama yung ginawa niya sa akin pero nagpasalamat na lang ako tapos umuwi na. Pagka-open ko ng cellphone, may text na agad. Hi ganda. Alam ko siya na yun. Since siya lang naman yung nakakaalam ng number ko. Tapos nag-text uli siya. Mag-reply ka, may load na yan. I miss you. Smiley face. Pero nag-reply pa rin ako. Hello po. Kasi nahiya ako. Tapos nandidiri rin ako. Pero ayun, sabi niya wag na lang daw ako magpo kapag kausap ko siya. Simula nun, lagi na kami magka-text. Kapag pupunta ako sa shop niya, lagi niya ako hinahawakan. Kagaya nung una kong kwento. Lumalaki na rin yung binibigay niya sa akin. Minsan 500 or 1,000. Nung 18th birthday ko, andun pa rin siya sumusuporta sa akin. 14 years old ako nung una niya ako natulungan. Almost 4 years na rin nakakalipas. Binigyan niya ako ng 3K nung birthday kong yun. Ilibre ko raw yung mga kaibigan ko. Ang hindi niya alam, kasama ko, yung boyfriend ko, ginamit namin yung perang binigay niya. Kung saan-saan kami kumain. Nag-arcade at kung ano-ano pa. Yung boyfriend ko, sobrang crush ko yun simula second year high school. Hanggang ngayon nag-graduate na ng senior high. Hindi ko pinaalam sa tumutulong sa akin na may boyfriend ako. Kasi sabi niya sa akin noon, bawal daw ako makipagrelasyon sa iba kasi magagalit daw siya sa akin. Mag-1 year na kami ng boyfriend ko. Naisipan ko siyang i-post sa FB ko. Tapos kinabukasan, yung tumutulong sa akin hindi nagte-text. Kaya pumunta ako sa shop niya. Nakita ko siya nakaupo. Pero hindi siya nakatingin sa akin tapos sabi ko, wala ka bang load? Pero hindi siya nagsasalita. Tapos sabi ko, may barya ka ba dyan? Bili lang ako ng soft drinks. Tapos nagulat ako, tumayo siya, sabi niya, doon ka humingi ng pera sa boyfriend mo. Kinabahan ako. Hindi ako nagsalita. Ano, akala mo hindi ko alam? Akala mo maluloko mo ako? Sabi niya yun sa akin. Hindi ko alam yung pinagsasabi niya kasi alam ko wala naman kaming relasyong dalawa at wala naman akong gusto sa kanya. Tsaka isa pa, may asawa at anak na siya. Para sa akin, tinutulungan niya lang ako. Naiiyak na ako kasi sinisigawan niya na ako kaya umalis na ako. Pagka uwi ko ng bahay, nag-text agad ako sa kanya. Sabi ko, sorry, hindi naman panluloko yung ginawa ko. Gusto ko lang din naman ma-experience magkaroon ng boyfriend. Alam ko lame nung text ko since wala naman akong masabi kasi wala naman akong nakikitang mali sa ginawa ko. Tapos nag-text siya, sabi niya, alam mo ba, una pa lang kitang nakita nung bata ka pa na gustuhan na kita. Ay, hindi ko alam pero nandiri ako. Hindi ko kasi talaga siya gusto kahit 4 na taon na siyang nandyan sa akin. Utang na loob lang yung nararamdaman ko para sa kanya. Nag-reply ako na, may asawa ka na, mali yun, hindi ba? Tapos nag-reply siya ng, walang mali sa pagmamahal. Alam ko namang hindi mo ako mahal, pero huwag kang mag-alala, nandito pa rin ako para sa'yo. Simula nun, naging okay uli kami. Pero hindi na siya masyado nagbibigay ng pera sa akin kapag kailangan ko na lang. Minsan nagsisinungaling na ako para bigyan niya lang ako.
Sa boyfriend ko, hindi ko masabi sa kanya yung tungkol sa tumutulong sa akin. Lagi ako nagde-delete ng convo bago kami magkita. Hindi ko rin binibigay yung account ko, sabi ko privacy. May tiwala naman siya sa akin kasi alam niyang mahal na mahal ko siya. Kapag pumupunta ako sa shop, hinahawak-hawakan pa rin niya ako. Tinatago niya ako madalas sa CR kapag kukonting tao. Sobrang nagdadasal ako noon na sana hawak lang, ganun. Sa awa ng Diyos, wala namang nangyayari, ganun lang. Minsan, kinikis niya ako, tas pinupunasan ko agad yung labi ko ng patago. Kapag tinatanong niya ako kung fresh pa ako, sabi ko, oo lang. Kasi, pag sinabi kong hindi na, yayayain niya ako. Oo, hindi naman na talaga ako fresh kasi naibigay ko na yung sarili ko sa jowa ko. Kaya yun, sabi ko sa kanya, yung bagay na yun, kasi ayoko naman may mangyari kasi natatakot ako. Fast forward, 19 na ako at nag-aaral pa lang. Bakasyon na ngayon dahil quarantine. Lumayas ako sa amin. Kasi pinalayas ako ng lola ko. Sabi ko kasi, pauwiin ko si mama sa bahay dahil nakakapag-usap na uli kami. Bigla siyang nagalit, hinagis niya lahat ng gamit ko sa labas. Sobrang iyak ko kasi wala akong pupuntahan. Iniwan ko muna yung mga gamit ko sa kapitbahay namin. Tapos dumiretso ako sa kanya. Umiyak ako. Sabi ko, pinalayas ako. Tapos may tinawagan siya, boarding house daw. So doon ako tumira habang ECQ. Weekly siyang pumupunta pero sa labas lang. Binibigyan niya ako ng pera at pagkain ko. Ngayon, nag-GCQ na yung lugar namin. Niyayaya niya na akong mag-hotel. Kasi sobrang nagiging inutil na raw siya. Hindi na kasi sila okay nung asawa niya pagdating sa kama. Nakakabawas daw sa pagkalalaki niyon. Kaya niyaya niya ako. Total, hindi naman niya daw ako pababayaan. At hindi niya ako napapabayaan. Sobrang gulo na ng isip ko. Kasi kahit hindi na ako, alam niyo na, ayoko pa rin na merong mangyari kasi nga may asawa siya. Pero kapag hindi, pag hindi ako pumayag, hindi na niya ako tutulungan since lockdown pa naman. Sobrang hirap ng buhay. Pumayag ako. Pero laging namumove. Kasi sabi ko hindi pa ako ready. Lagi siyang nagagalit kapag hindi ako pumapayag. Sa tingin niyo, ano bang dapat kong gawin? Alam ko, mali yung ginagawa ko. Pero wala naman akong ibang choice. Sana mapayuhan niyo ako. Maraming salamat po. Muli, ako si Angela at ito ang aking secret file. Always your number one FM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raki Secret File.